Hello mga Inday! Welcome to my channel. So for today's video, ako ay maglalakbay patungo sa pinakaimportanteng tao sa aking buhay. At ito nga po, nakikita niyo po, ako po ay nakasakay ng tricycle pero hindi po dyan nag-uumpisa ang aking vlog. Kaya panoorin niyo po ito. At heto nga po mga Inday, naka-ready na ang aking mga gamit. At ayan, nako, o diba ganda yun? At heto nga po, nag-umpisa na po ako sa aking paglalakbay at madaling araw po yan. At ayan nga po, feel ang malamig na hangin. At ayan nga po, nakasakay na po ako ng bus. At ito nga po ang labas, madilim pa yan. At ayan, moment of truth na po ako. At syempre, nakabili na po ako ng ticket. Ayan. O, diba? So, nandito po ako sa Victory Liner bus. At ito nga po, sinakyan ko ay Paalaminos po mga Inday. Pero bababa po ako sa Tarlac. At ayan nga po, view po sa labas. At feel na feel ang nakasimahot na Inday. At ito nga po, nandito na po ako mga Inday. Bilis ang biyahe ko, no? 2 hours lamang po yan. At nandito nga po ako sa sinabi nga po nila, Toyota ang aking bababaan. So, malapit po dyan ang Cab General at... Hello, dito yung Toyota. Uy, makikitak na di tricycle eh. O, tapos... Ano ulit? Third district. Wait, third street. Okay. Third street. Third street. Balete. Yung pagtawang pugot kita. Third street, Balete. O tapos? Sige nga Rod, ako na. Dagitoy ba dagitoy black na tricycle? Black ba dagitoy? So nga Rod, dagitoy nga ati makikita ka lang po rin gumala suwak na. Oh. Wun. Sige nga Rod, baka mapili, dadak dito. Bye. At ayan nga po mga Inday, narinig niyo po ang pag-uusap ng aking mama. At ito nga po, pasakay na po ako ng tricycle, papunta nga po sa 3rd Street, Balete. At ayan nga po ang view sa labas. Ayan mga Inday, fast forward na tayo. At ayan, o diba? Talagang fast forward ang ginawa ni Inday. So nandito na po ako sa my tricycle at kinuha ko na rin po ang aking mga gamit dahil nakapunta na po ako sa aking patutunguhan. At ayan nga po, sinalubong ako ni Mama. Yes, si Mama po ang pinaka-importanteng tao sa aking buhay at binisita ko nga po siya kahit punta ako sa araw na ito at kinabukasan ay uuwi din kasi nga po may pasok pa ako ng Lunes. So Saturday po yan. Ko siya mga Inday, panoorin ang mga susunod na pangyayari. It's yours. Oh, what are you going to say? Oh, that's all? Can you open it now? Oh, yes! You can open it. Ano sasabihin mo sa kanya? Ano sasabihin mo? Dapat flashy. Just open it and you will see.
Lukatan pa! Hindi mo lukatan. Lukatan. Iparinig mo muna sa kanya yung definition. Snowball. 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 I made myself a snowball. As perfect as could be. I thought I'd keep it as a pet and let it sleep with me. Very I good. made some pajamas and a pillow for its head. Then last night, it ran away. My first is pet the bed. Manili ko pa. O hanggang dito na lamang mga Inday. Paalam!